Ganda ng sasakyan namin, oh. Ready na kami. That's good. Yan. Punta tayo ng Chilliwack. Fishing tayo. Ito ang mga kasama natin. Ready na, ready na. Ready na, ready na. Ayos, oh. Ayan, nag-ano pa lang tayo, nagkakarga pa lang tayo ng mga gamit natin. Ayan. Astig! Ano? Ayusin nyo yung ano, pre? Para ano? Ready na tayo. So, kailangan natin dumaan dito muna sa Lakeview Market. No, bro? Bili tayo ng chicken. Ayan. Sarado na pala yung Lakeview. Hindi na lang, no? Ito. Ayan. Bili muna tayo ng mga makain-kain sa biyahe. Power pack. Ganda na rides namin, no? Ayan ang mga rides. Labas na tayo ng Kelowna, mga ka-that's good. Ayan, no? Exciting! Yan! Ako, natulog na sila sa likod, oh. Tulog na sila sa likod. Nasagot ng people, pero matibay. Pwede nang tumagay, bro. Pwede na. Pwede na silang tumagay sa likod. Ang driver natin, no? Bro Alden. Yan. At siguro ang biyahe natin mga 3 oras, no? 3 oras. Kasi gabi naman, walang traffic. Traffic na sa kabila. May aksidente. 1 lane lang yung gumagalaw, eh, oh. Ayun, bro. Meron. Ay, naku. May mga tao dun sa kalsada. Grabe, masak. Nakahiga pa sila, no? Tulay-tulay, eh. Bakit hindi siya mailaw ngayon? Oo nga. Hindi natin napansin, tulay na pala. Hindi nakailaw ngayon, no? Dapat nakailaw yan, ganda sana. Traffic talaga sa kabila. Grabe yung aksidente na yun, ah. Mabilis yun. Umarap siya sa likod, eh, no? Ang dilim dito sa napuntahan natin, ah.
Dito na tayo sa Vancouver, kaso madilim. Ah. 12:30 na ng gabi. Makita? Karga muna tayo ng gas. Abbotsford. Abbotsford, oh. Umulan. Pero dun sa Vancouver, hindi umulan. Kakuha tayo ng mga crab na crabbing tayo sa Vancouver. Ayun, oh. Dito na tayo sa ilog, oh. Dito tayo po pesto. Nandito na yung tropa. Yan. Pababa kami ngayon dito sa parang pinakadike niya. Yung mga bato. Yun. Hawak ko na rin yung bingwit ko. Ayan, oh. Ready na, syempre. Dahan-dahan lang tayo dahil delikado pagka naglag tayo rito. Tatalas yung bato. Ayan, pupesto tayo rito. O kaya dito. Tingnan natin. Ayun pala eh, may ano pala eh. Ayan yan, ha. Set up na natin yung mga gear natin. Ayun, oh. Yan yung mga pain natin, oh. Floater pa, pre. Ayan. Lakay. Ayun, oh. Set up 101 muna tayo dahil ayan, oh. Naayos na yung mga bingwit natin. Kailangan masigurado na makakakuha ito ng salmon. Uy. Hindi rin magkakaroon. Uy. Yung akin na hindi pa naaayos. Naantay ko yung Huli ka yung asawa mo. Yan yung anong tawag yan, bro? Floater? Yan yung mahaba na yan? Floater, ito Floater. ay sinker. Sinker. So may palubog, may palutang. Ayos, ah. Ang dami pa rin. Doon, ang dami nila doon, oh. Kapwesto doon, oh. Andun sila lahat. May nakuha na yung iba doon. Dito tayo po pesto. Dito sila dadaan, eh. Kumbaga, ano yan, eh. Parang festival. Dito dadaan yung parada. Testing. Unang hagis ng Team Kelowna. Ayan, oh. Nagliliwanag na. Uy! Daming nahuhuli dun, ah. Oh, nakahuli din agad, oh. Wala pala.
Lipat tayo doon. Dahil dito tayo nakapwesto. Wala tayong makuha rito. Lumipat doon yung mga kasamahan natin. Susundan natin sila mga kadatsko. Pero ang ganda ng tanawin eh. Daming mga namimingwit. Inaabangan nila yung mga salmon. Dumadaan sa ilog. Dami. Para ang sarap manood na lang. Oh. Huli sila, ang laki oh. Ganda oh. Dami pa rin. Ano muna? Break time. Lunch break. Dapat dito tayo pumesto bro. Makisiksik tayo dyan. Dami nila oh. Dami nilang nahuhuli diyan. Banda. Kaso gutom na kami. Manananghalian muna. Ang dami nilang... Ayun, nakahuli siya oh. Ang laki ng nahuli. Picture mo na yan. Picturean na yan. Ayan na nakahuli. Ayan naka-green. Laki ng nahuli nila. Ayun. Yan ang mamingwit dito. Ang dami nila. Hanggang doon sa baba. Jollibee tayo ngayon. Nag-Jollibee na lang kami dahil gutom na kami. Chicken, ang sarap ng chicken ano, bro. Ayun no. Sabi ni Alex, sarap ano, palabok. uwi na kayo, Ayun, no? mag-iinom na lang tayo. Ang lamig dito sa Suri. Sakay. Ang ganda ng building na yan, no? Coast Capital Savings. First time ko rito sa Suri. May Jollibee rin pala rito. Huwag kang magkabat! Makulimlim, malamig. Ayun, meron tayong take out na isang bucket ng chicken. Ang sarap ng palabok tsaka chicken. All time favorite talaga. Iba talaga ang hatak ng Jollibee. Kahit dito sa Canada, mga Pilipino, Jollibee pa rin. Yan, sa loob, daming tao. No? Puro Jollibee. Puro Pilipino.
Daan muna tayo dito sa Henlong International Plaza. May Filipino store daw dito eh. Kaya dami daw galunggong. At titignan natin. Parang Asian store din siya. Parang TNT ang style. Ano, puro Asian. Karamihan Asian. Ano na yan? GG. Gigi-gulanan. Tulingan ba to? Ay, nubos nyo na. Ang puwita. Ano yan? COVID-19 na. Ayun, nakakuha tayo ng galunggong. Tsaka yun. Ito, masarap ang sahog sa dinengdeng to. Oh. Kurus. Tsaka ito, masarap to na ginataan. Oh. Tulingan. Ginataan, tulingan. Mura lang, oh. $2.99 ang per pound. Siguro mga 3 to. Itong 4. Ilagay ko dyan. Yan. Tama na yun. Ano to? Red tail scad. Itong yellow. Imak. Meron silang tahong. $9.99 ang 1 kilogram. So ilang kilogram to? Ito 1 kilogram. $9.99. Medyo mahal yung tahong nila. So may hotdog kaso hindi siya yung ano. Ibang hotdog to, Pinoy Delight. Kuha tayo. Na mas mura nga yung mga sardinas. Yung iba lang, yung mga, depende sa brand pala. Kaya mas mura ang mega rito. 89 cents. Mga gulay nila. Kumuha ko ng palang. $3.30. Meron silang gabi dito. Ayan. Ito yung mga masarap din tong ihalo sa mga lutuin. Yung kumuha tayo ng mga 5 piraso. Tapos meron pa doon sitaw kayo. Parang mura din ang fresh udon nila. Kuha rin ako nito dahil masarap to. Masarap to. Kahit anong gawin dito, ginisa o may sabaw, masarap. Kuha ako. Mga dalawa. $2.89. Meron silang fresh. Ano kaya ito? $9.99. Isang ganito. Malaki naman masyado kasi maliit lang sa $13.50. Ano ito? Pang highball. Sarap sana ng talbos ng kamote. $4.99. Mura malunggay nila rito. $3.50. So, kuha tayo ng isang malunggay. Ito may saluyot din. $3.99. Mas mura rito. Kuha tayo. Yan. Na brown ito. Nakabayad na tayo. Akyat tayo saglit dahil titignan natin yung glove. May mga ano pala sila rito. Kompleto. Second floor. Ito yung mga gamit. Saan yung mga kasama ko? Mga gloves na panlinis. Dito tayo sa peak ng Coquihalla Highway. Ako nag-drive kanina hanggang dito kaya hindi ako nakapag-video. Ayan yung sasakyan natin. Ganda. Ngayon, si Aljun na ang magdadrive kaya makapag-video na tayo. Tuloy ang biyahe.
Dito na tayo sa bayan natin. Probinsya. Dito na tayo sa probinsya natin. 7:30. Sumampa sa ano? Pullover nila, tapos siguro walang rehistro. Kaya ni-reker na. Walang ano ba yan? Registration.